Hello, welcome to my part 2 of my video. Yung nakaraan, ang inoriyan ko kayo dito sa may Class A na Behringer crossover CX3400. Okay? So ito ngayon sa sound check tayo. Paparinig ko sa inyo kung okay ba siya. Sa akin okay siya eh. Yan. So ito na siya. Na-install ko na siya dyan. Power on natin. Okay, power on. So katulad yan, ah ah gumagamit ako ng ano nga ba to? CD horn, pali tweeter enhancer. Tapos naka-on yung kanyang low cut na 25 hertz. So lahat hindi niya pinatutunog kung meron man. So sa tingin ko, di natin madidinig yun eh. 25 hertz, madidinig niyo pa ba yun? Ang mga kumbaga, mararamdaman lang natin yung 60 hertz eh. Yan, 60 hertz. 40 hertz, medyo mararamdaman pa natin yun. Depende sa speaker mo kung maganda. So yan, para hindi lang mag-rumble. Kasi kung minsan pag nagpapadugtog tayo ng mga sound check, di ba? Nag-rumble yung mga ano. So siya, yan. Hindi niya papayagan yung 25 hertz. Okay, dito rin sa channel 2 meron din, okay? So ito, naka-stereo tayo ngayon, kaya nakailaw yan. So, okay. So, yung napag-usapan natin nakaraan, sa katulad dito, channel 2 yung gamit ko. Channel 2, channel 2, I mean two-way. Yung two-way, ito yung mga activated na kanyang mga band frequencies, Yan, activated yan. Yan ang magagamit mo lang dyan. Itong knob na to, ito, tsaka ito. Ayan, magagamit mo yan. Sa channel 2 yan. Ito sa channel 1. Ayan, yan lang ang magagamit mo. Ito, wala yan. Kasi pang ibang way yan. 3-way to eh. Kasama na yung mid niya. So ito, yung gain magagamit mo. Yung low mid magagamit mo. Yung crossover frequency. Tapos yung low, yung delay, tapos yung output, yung low output, tsaka yung high output. So sa two-way, ito lang magagamit mong band. Parang bass lang, tsaka treble lang magagamit mo dyan. Pero kompleto siya pag tumugtog. Kasi sakop niya yung frequency range eh. So ganun din dito. So ito stereo. Stereo yan sa pag two-way. Okay? Subukan na natin. Power on. Amplifier. Then, equalizer ko. Mumurahin lang to. Mas ginagamit ko to kaysa rito. Kasi dito mabilis ako magpalit ng magpalit ng templada ko. Ng kanyang mga preset ko eh. Pindot-pindot lang dito. Matagal eh. Siguro ito pang pang battle lang yan. Mga ganyan. Pang battle. May subwoofer na rin pala yan. So, doon pwede kang kumuha na doon. Dito nga pala sa katulad nito, itong enhancer, base sa enhancer. Dito madalas ako maka-encounter ng parang hindi sumasabay yung bass eh, sa mid tsaka sa high. So, ayan. So, hindi ko, hindi mo mako-correct, no? May phase siya, may phase. Pag 180 ko, konti lang yung effect eh, pero nako-correct niya konti lang. Ngayon, kaya bumili ako nitong may delay para masusubukan ko. Titingnan ko yan pag Okay? Tapos yung equalizer ko nandito. Yung
mixer. So, ayan na. USB tayo. Tapos, papatugtog na ako. Ayan. Pakinggan nyo. Sana nadidinig nyo. Sana padinig nyo maayos. Yan. Yan. Ito equalizer na to. Yan. Dali ako makakapagpalit dito eh. Yan o. Mga preset ko yan eh. Mga preset ko. Merong default preset yan. Yan o. Yan. Nararamdaman nyo na ba? Yan. Ginagamit ko yung multiband limiter. Para sa mga to. Para sa mga yan. Iilaw yan pag sobrang lakas ng signal. Nililimit niya. Ewan ko, talagang nalilimit niya. Alam mo naman mga gawan China eh. Mga gawan China. Parang imitation lang eh. Kaya nga, pinag-aaralan ko to eh. So katulad yan, gusto kong patayin yung bass. Wala nang bass. Ha? Ano, binalik ko. Tapos ito. Yan, yung high niya. Puro bass na lang. Yan ang gamit niya. Pag ganito, disable to. Pag hindi umiilaw, disable. Yan. So, pakinggan nyo kung anong magiging tunog pag pinindot ko yung niya. Yung phase inversion. Parang nag-e-expand yung boses eh, no? Ewan ko, nadinig nyo. Ito naman yung high enhancer. Nawala yung high, di ba? Medyo ba nabawasan? Ito kasi yung setup ko ng more on bass yan eh. Ayos ba? Tingin nyo, maganda rin ba? Ayan. Yan, katulad ito, nakailaw yan. Yan ang gumagana dyan. Yan, nawala yung bass, di ba? Gain to, gain. At naman yung frequency, yung crossover. Nagbago, di ba? Bali yung pag yan nakaganyan, yung 40 to 140, lahat yon sa sub. Tapos yung 140 pataas, yung hanggang 9.3 sa sa mid high ko. Tataas ko, tingnan nyo. Ayan o. Nagkakaroon ng high frequency yung sub. Hindi maganda sa tenga, di? Kasi pansab lang yan eh. Mahina pa lang yan. Tignan niyo yung ko. Ayan lang yun. Hindi ko pa nilalakasan yan. Ang gamit ko pa lang amplifier. Ano to? Type D. SMPS yung power supply niyan. 1U yung size niya. Ito rin 1U yung sub ko. Ito naman ang watts pala nito, nasa 300 watts lang yata yan eh. 275, gano'n, 275 per channel. Ito naman 500 watts per channel yung sub ko. Ito, akala ko nga type D. Hindi siya type D. Ang siya, mga type AB rin eh. Type AB. Type AB rin tong may transformer to, manipis. Mabigat to. Ayan yung model niya. Ito yung model naman ng mid-high ko na amplifier.
DUAB. Ayan o, DUAB. Ito rin, DUAB. Ito, ito pang ano ko to, pang karaoke to, tsaka pang battle ko to eh. Meron pa ako isang amplifier doon, may dalawa pa ako. Isang Sakura, tsaka isang yung Hoson na Max, na Mars Max. Yan ang mga pinangbabagong taon ko. Ito mga pang sound trip ko lang to, pero malakas to. Ayan. Okay. Malakasan natin ha. Katulad yan oh. Lakasan ko. Yan. Limit ng band limiter yung sub ko. Nililimit niya. Kasi ang threshold ko ay nasa 0 lang. Kaya pag inangat ko yan, mawawala. Ayan. Tingin nyo, okay ba? Okay ba? Okay, hanggang dito na lang. Sana nagustuhan nyo yan. Ginawa ko lang tong video na to para guide. Kasi yung mga nakikita ko sa YouTube, mga puro Indian, Malaysian, Brazilian, yung mga vlog about dito sa sa Behringer. Pero sa kanila mga karamihan original. Pero maraming class A na Behringer. May ibang pangalan na nalimutan ko yung pangalan eh, mga gawang Muslim. Yung mga Malaysia at Indonesia. Yan yung mga ginagamit ng Muslim. Maganda rin ang tunog eh nung mga gamit nila. Ayan. Okay, thank you. Like, share, and subscribe.